So hi guys, Kusinerang Nanay here. So for today's video, magluluto tayo ng tinolang manok. So ito yung mga ingredients na gagamitin natin. So meron tayo ditong of course manok na hugasan na po lahat ng mga yan. Naglagay din ako dito ng tanglad, ginger or luya, siling haba yung green, sibuyas, garlic or bawang, and nagsprinkle din ako ng paminta. So, itong way na to, I own recipe ko to. Kumbaga, technique ko to kung paano ko mas lalo pang mapasarap at magkaroon ng lasa yung tinolang manok. Anyway guys, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang techniques sa pagluluto. So, isi-share ko lang naman sa inyo yung technique ko. Hopefully guys, makatulong sa inyo and magustuhan nyo ang recipe na to. So, once again, ito po ang inyong kusinerang nanay. So, let's start! So yan guys, nilagyan ko na po siya ng tubig and then pwede na po natin siyang pakuluin gamit tong rice cooker. So yan guys, once na kumukulo na, so halu-haluin lang po natin para maging equally distributed yung lasa ng mga sangkap na nilagay natin dyan. Pwede na po nating ilagay yung ating mantika and then since mainit na yan, so pwede na nating lagay magisa ng garlic and then sibuyas. So yan guys, magigisa tayo ng ating mga garlic. So yan guys, once na medyo golden brown na, ilagay na natin yung sibuyas. So and then, sunod natin yung ating mga luyas. So actually guys, yan na po yung chicken natin na pinakuluan. So and then, hinango ko lang po doon, make sure hindi siya overcooked. Nuha ko lang to doon sa pinapakulo natin kanina. So pwede na po natin siyang idagdag doon sa isosote natin. So yan guys, isosote lang po natin until ma-absorb nung manok yung lasa ng mga nilagay natin dyan. So, pwede rin tayo maglagay ng patis kahit isang kutsara lang or depende sa panlasa nyo. So, after nyan, pwede na po natin ilagay yung ating mga sayote. So, yun na guys. Ginigisa natin. So, and then, pwede na po natin ilagay yung pinakuluan nating nasa rice cooker kanina. Yung sabaw nun. So, yun yung ilalagay natin dyan since mas may lasa na yun. Unlike dun sa simpleng tubig lang na ilalagay natin. So yan guys, pakuluin lang po natin until lumambot yung mga gulay. So yan, tinransfer ko lang din yung nasa rice cooker kanina. So once malambot na, pwede na nating i-add yung dahon ng sili. And pwede nyo rin siyang tikman, so kung maalat sa inyo or matabang, pwede naman kayong mag-adjust. Pwede kayong maglagay ng patis, yung mga favorite seasonings nyo, yung mga magic sarap. So, nasa inyo na lang yan kung paano kayo mag-a-adjust dun sa lasa na gusto nyo. So, lastly, pwede na po nating ilagay yung ating mga dahon ng sili. So, yan guys, ready na po ang ating tinolang manok. So hopefully guys, nagustuhan nyo po yung ating recipe ngayon. So hanggang sa muli, ito po ang inyong kusinerang nanay. Paalam!